Matapos masilayan ng pangkat ni Konsolasyon ng mga nilalang na yon, nanatili lang naman siyang nakatayo sa kanilang kinaroroonan. Paglapit ng mga ito sa kanila, doon tumambad sa kanila ang 3 hukluban na nasa kaanyuan ng pagiging isang tao. Labis na ikinagulat ni Konsolasyon ng bagong anyo ng mga ito, gawa ng ang buong akala niya wala yung mga anyo. Paglalarawan niya sa mga nilalang na yon, para na yung makikisig na antingero kung titingnan. Hindi na rin yun nagtatago sa kanilang mga itim na balabal, bagkus ginagamit na lamang nila ang mga balabal na yon para magsilbing takip ng kanilang mga buhok sa ulo maging sa kanilang mga leeg. Ang katawan naman ng mga hukluban, punong-puno ng mga naghihilom na sugat na animoy napakarami na nitong digmaang napagtagumpayan. Bawat isa rin sa mga ito, nagtatangan ng mga kakaibang sandata, kagaya ng mga tabak na may kadena at mga latigong gawa sa bakal. Pansin na pansin din niya ang mga baluti nitong tangan na gawa sa lihim na karunungan ng kaliwa. Sa likurang bahagi nito, may nasipat silang isang malaking sako na animoy naglalaman ng kung ano. Nang mapansin nilang gumagalaw ito, doon na sila dahan-dahang napaisip na baka tao ang nilalaman ng sakong yon. Pagtitig naman kay Konsolasyon ng isang hukluban, panay lang naman ang ginagawa nitong pag-angil habang mahigpit na nakahawak sa armas nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, ngumisi yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Matindi ang albularyong iyong pinadala. Nalipol niya ang mga mangkukulam at mambabarang. Pero hindi ibig sabihin nun makakaligtas siya. Dahan-dahan ang nagkakaroon ng linaw sa amin kung ano talaga ang inyong mga plano." Nang marinig naman ni Konsolasyon ang sinabi nito, nanatili lang naman siyang nagmamasid habang patuloy na pinag-iisipan ang gagawin nilang plano. Naniniwala siya, importante si Uben para sa kanila, kaya kinakailangan niya yung iligtas kahit anong mangyari. Dagdag pa niya na mataas ang posibilidad na ito ang makakapaslang sa babaeng bao sa oras na mailigtas nila ito at mapagyaman ang kasalukuyan nitong kakayahang tinatangan. Maya-maya pa, wala nang nagawa ang grupo nila matapos nilang masilayan ang pagsugod ng mga engkanto. Pilit nilang iniiwasan ang mga laka noon, gawa ng nagtatangan ito ng hindi masukat na pisikal na lakas. Ang engkantong libo naman, nanatili sa likurang bahagi ng kanilang pangkat, handang pagalingin ang sino man sa kanilang nagtamo ng matinding pinsala. Sa pag-uumpisa ng sagupaan, napuno ng hiyawan at pag-aangil ang buong paligid. Sila Konsolasyon noon, mabilis na nasukol at napalibutan ng mga nilalang, subalit hindi yun sapat upang madali silang magapi. Yung nangyayari sa kanila noon, para silang mga sulong may maliit na siga na dahan-dahang nilalamon ng kadiliman. Pagkaraan pa ng ilang minutong pakikipaglaban, doon na silayan ni Konsolasyon ng 2 niyang kasama na matinding nagtamo ng pinsala. Paghila ng iba pang albularyo sa mga ito, agad naman yung pinagaling ng engkantong lakan upang mabilis na makabalik sa digmaan. Ganon at ganon ang ginagawa nito hanggang sa paunti-unti na nilang malipol ang halos kalahati sa mga alaga ng mga engkanto. Pagsilay naman ng mga nilalang sa kanilang ginawa, bahagya naman yung napaatras, hudyat ng pagkaantala ng kanilang paglalaban. Nang mapansin naman yun ni Konsolasyon, nagpumilit pa rin siyang sumugod sa mga ito, bitbit ang isang lakang wala ng buhay. Pagsilay naman ng isang hukluban sa kanyang ginawa, buong puwersa naman siya nitong sinalubong at kasabay nito ang pagbitaw nito ng atake gamit-gamit ang tabak na merong kadena. Pilit naman yung sinalag ni Konsolasyon ng kanyang kampilan hanggang sa dumating ang puntong magkadikit na sila
at kasalukuyang nagbubuno sa pamamagitan ng lakas. Paulit-ulit niyang tinutulak ang nilalang na yon, pero dahil sa ipinapakita nitong lakas, kaya na may nagkakaroon yon ng laban kahit papaano. Dahil dito, tila bang lumaki ang ulo ng hukluban na parabang sa isip-isip nito, patas na sila ng lakas ng isang dibino. Kung ganito lang din naman ang kaya mong maipamalas, wala kang pagkakataong manalo sa dakilang asawa ng aming Panginoon. Nakakatawa. Ito lang ba ang kapangyarihang tinataglay ng isang dibinong mandirigma ng Diyos? Masayang wika ng hukluban sa kanya. Pagkarinig naman ni Konsolasyon sa sinabi nito, mahinahon lang naman siyang tumitig sa nilalang na yon habang dahan-dahang nag-iihip ng dasal sa kanyang buong katawan. Maya-maya pa, agad naman niyang binawi ang kanyang kampilan na siyang naging sanhi upang mataga siya ng napakalakas ng hukluban. Paglapat nito sa kanyang dibdib, bigla namang nanlaki ang mga mata nito matapos nitong masilayan na unti-unting natutupi ang talim ng kanyang armas. Kahit anong gawing pagpupumilit niyang ibaon ito sa katawan ng dibino, tila bang hindi niya yun magawa-gawa. Pakiramdam niya, isang napakatigas na bakal ang tinataga niya. Huwag mong hayaang lamunin ka ng kahambugan dahil nakikipaglaro ko sa'yo. Ituring mo itong isang pinakamahalagang parte ng buhay mo. Kung gusto mo talaga akong subukan, pagbibigyan kita. Sagot ni Konsolasyon sa nilalang. Matapos nitong makapagwika, mula sa kanyang likod, lumitaw ang pangunahing gabay ni Konsolasyon na isang arkanghel. Bitbit ang nagliliyab na espada, kasabay ng kumikinang nitong baluti, nagbigayo ng pansamantalang pagkabulag sa nilalang na kanyang kaharap. Nang akmang aatras pa ito, agad naman yung hinataw ng espada ng anghel na siyang naging sanhi upang mabilis yung bumagsak sa lupa. Pagbagsak ng hukluban, agad namang naglaho ang gabay ni Konsolasyon alinsunod sa nais niyang mangyari. Dahil dito, lahat ng kanilang kalaban ay takang-taka, gawa ng hindi nila mawari kung papaano natalo ang kanilang pambato. Pagsilay naman ni Konsolasyon na nag-aagaw buhay na ito, agad naman niya yung nilapitan para sabuyan ng puting buhangin. Paglapat nito sa nilalang, bigla naman yung nilamon ng dambuhalang apoy hanggang sa tuluyan na itong matupok. Sa muling pagsilay niya sa kinaroroonan ng sako, mabilis naman siyang naglaho at kasabay nito ang kanyang paglitaw sa lugar na kinaroroonan ni Uben. Nang makuha na niya ang sakong yan, dali-dali naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang pangkat na siyang naging sanhi upang magpatuloy ang naantalang digmaan. Maya-maya pa, pagbukas niya ng sako, doon tumambad sa kanya si Uben na may busal sa bibig, nakatali ang dalawang kamay at paa. Marami rin yung malalalim na pinsala sa katawan na parabang pinahirapan muna ito bago ilagay sa sako. Habang nakikipaglaban ang kanilang mga kasama, nanatili namang nakatuon ang atensyon ni Konsolasyon kay Uben. Paulit-ulit niya yung kinakausap kung ano ang nararamdaman nito, nang sa gayoy madali nilang maagapan kung meron ba yung kakaibang iniinda sa katawan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, halos masukol na naman sila ng nilalang, subalit sa pagkakataong yon, ni isa walang pinanghinaan sa kanyang mga kasama. Dahil sa pagpupursige ng mga ito, malaking parte sa pangkat ng kanilang mga kalaban ang nalagas. Ayon sa mga albularyo, napakalaking tulong ang ginagawa ng maharlikang libon para sa kanilang grupo. Kung nagkataon kasing wala ito, maaaring kanina pa silang nakabulagta ng walang buhay sa lugar ng digmaan. Sa paglalim pa ng gabi, unti-unti namang nawawala ng kakayahang makipaglaban ang mga nilalang. Dahil sa kawalan ng isa nilang pinuno, nagdesisyon na silang umatras na muna pansamantala.
Nang mapansin naman nila Konsolasyon ng paglisa ng mga ito, minabuti nilang wag na yung sundan. Para sa kanila, tapos na rin ang digmaan at wala na silang kinakailangang patunayan pa. Sa pagbalik nila sa loob ng kanilang kuta, agad naman nilang ginamot ang mga kasama nilang nagtamo ng iilang galos sa katawan. Si Ube noon, kasalukuyan pang nagpapahinga buhat sa hindi nila yon gaanong nakakausap. Habang nakaupo si Konsolasyon sa gilid ng kanyang bahay, may tumabi sa kanyang isang albularyo na namuno sa kanilang grupo sa unang hanay. Pag-upo nito malapit sa kinaroroonan niya, agad naman itong ibinaba ang hawak nitong palakol habang nagwiwika sa kanya ng, Mahal na Divino, ano na ho ang ating gagawin ngayon? Ramdam kong babalik pa sila. Ang hindi ko lang mawari kung saang lugar naman sila aatake. Alam ng mga nilalang na yon na hindi nila tayo kaya may posibilidad na aatake sila sa mga taong walang kakayahang lumaban. Iniisip ko ang kalagayan ng baryong malapit dito. Dahil sa sinabi nito, nakuha naman ito ang kanyang atensyon. Gawa ng, kung iisipin, meron nga yung posibilidad na mangyari. Matagal nang alam ni Konsolasyon ng tungkol sa ganoong pag-uugali ng mga nilalang, kaya na may hindi niya maaaring ipagsawalang bahala ang opinyon ng albularyong namumuno sa unang hanay ng kanilang grupo. Yan nga din ang iniisip ko, Tandang Matiyas. Kung gumawa tayo ng pagkakabahabahagi sa ating grupo, mahihirapan ang kasangga kong magbigay ng agarang tulong sa inyo. Alam mo naman, palagi itong nakadikit sa akin anumang oras at pagkakataon. Sa ngayon, ang kinakailangan nating gawin ay magmasid at pag-aralan ang mga mangyayari. May kutob akong hindi sila basta-bastang susugod, lalo pat meron din silang iniingatang papausbong na pinuno. Ilang araw mula ngayon, aahon na ang asawa ni Satanas mula sa katauhan ng babaeng Bao. Sagot naman dito ni Konsolasyon. Nang marinig naman ito ng matanda, ito na ang nagdesisyon ukol sa kinakailangang gawin ng kanilang grupo. Ayon dito, na kahit hindi nila kasama ang engkantong libon, magagawa nilang makipagsabayan sa mga nilalang na yon kung sakali mang sumugod ito sa baryo. Dagdag pa nito na, alam na nila ang mga pamamaraan nito sa pakikipaglaban, kaya na may kayang-kaya na nila roong makipagsabayan. Mariinding inilahad ng albularyo na sa puntong yon, wala nang puwang para sa kanilang mga sarili ang matalo. Dahil sa sinabi nito, pinili ni Konsolasyon na yon ay pagkatiwalaan. Kaya niya yung ginawa upang maipakita sa matanda na lubos siyang naniniwala sa kakayahan nito. Lumipas ang mga araw, naging abala ang pangkat ni Matiyas sa pagtungo sa baryo. Kasama niya noon ang 4 na albularyo kung saan sila ang naatasan ni Konsolasyon na maglibot at magbantay sa buong lugar. Tuwing hapon kapag nakakauwi na sila, nagbibigay sila roon ng ulat nang sa gayoy alam nito ang kasalukuyang nangyayari. Sa bawat araw na pagbisita ng 5 sa baryo, kitang-kita nila ang dahan-dahan nitong pagbabago. Lingid sa kaalaman ng mga taong naninirahan sa lugar na yon, unti-unti na silang nasasakop ng mga nilalang. Unang ipinakalat ng mga ito sa paligid ay ang mga kakaibang salot na puwersahang pumapasok sa katawan ng mga ordinaryong tao. Sumasabay yun sa hangin, kaya na may hindi ito natutunugan ng mga taong matagal na roong naninirahan. Isang hapon, habang abala sa paggawa ng mga gawain sila Konsolasyon, may dumating na isang lalaki na hindi nila mawari kung saan ang galing. Sa estado nito, alam nilang hindi yun pangkaraniwang tao. Gayunpaman, iniwasan nilang pagdudahan ito ng kahit na ano dahil sa nakaya nitong pumasok sa pananggalang na kanyang nilikha.
Sa pagdating nito sa kanilang lugar, agad naman itong hinanap ang babaeng Dibino. Pagsilay nito sa kanya, mahinahon naman yung lumapit, pagpapakita ng kanyang paggalang. Pagharap nito kay Konsolasyon, masaya naman siya nitong binate habang nagpapakilala. Ayon sa lalaki, malayo ang lugar na pinanggalingan niya, marating lamang ang tahanan nito. Dagdag pa nito na, kaya siya dumayo sa lugar nila Konsolasyon ay dahil sa mga engkantong paulit-ulit sa kanyang humihingi ng tulong. Hindi naman niya yun basta-bastang matanggihan dahil yon ang kanyang takbuhan tuwing siya ay nangangailangan ng tulong. Magandang hapon sa inyo, Ginang Konsolasyon. Naparito ako para magbigay ng tulong sa inyong grupo. Kasama ko ang engkantong kasangga ko. Nakahandang magbigay ng tulong sa inyo. Ako nga ho pala si Saul, isang antingero. Wika ng lalaki sa kanya. Nang marinig ni Konsolasyon ang sinabi nito, minabuti niya munang pagmasdan ng lalaki mula ulo hanggang paa. Maigi niya ring pinakiramdaman ang presensya nito nang sa gayoy magawa nilang makumpirma na yon ay nasa kanilang mga panig. Makalipas lamang ang ilang minuto niyang pagmamasid, wala naman siya roong napansing kakaiba. Nang mapagtanto niyang nagsasabi yon ng totoo, agad naman siyang nagbigay ng utos sa mga albularyo na ipaghanda yon ng makakain. Sa pagsapit ng gabi, isinama nila Konsolasyon si Saul sa paglilibot sa baryo. Ang mga kasama nila noon, sina Matias, Uben, ang antingero at yung isa pang albularyong may daladalang sulo. Yung iba namang albularyong hindi nakasama, nagpatuloy ang pagbabantay sa lugar na tinitirhan nila. Sa pagdating nila sa baryo, bumungad sa kanila ang iilang mga taong nasa labas at nagsasaya. Yung iba rito nag-iinuman, habang ang iba naman nagsasagawa ng mga bisyong ipinagbabawal ng gobyerno. Kahit hangad nilang yon ay suwayin, minabuti nilang wag na yung bigyan ng pansin, lalo pat alam naman nila na pilit yung itinutulak na gumawa ng masama ng mga kalaban nila. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na nila nasilayan ang napakaraming mga paniki na biglang dumapo sa isang maliit na kubo. Pagsipasok nito sa bubong ng bahay, dali-dali naman nila yung nilapitan para tingnan. Nang akmang gagawa na ng hakbang itong si Konsolasyon, agad naman siyang pinigilan ni Saul habang nagwiwika sa kanya ng, "Dibino, ako na ang bahala rito. Sa ngayon wala kayong ibang gagawin, kundi ang manood." Matapos nitong makapagsalita, nagmamadali naman yung tumungo sa kubo. Paglapit nito sa pinto, laking gulat na lamang nila nang bigla yung tumagos sa dingding ng bahay. Mula roon, nakarinig sila ng mga pag-atungal hanggang sa hindi naglaon, doon nila narinig ang pagmamakaawa ng isang matanda. Sa pagbukas ng pinto ng kubo, nasilayan nila si Saul, hila-hila ang napakahabang dila ng nilalang. Habang ito ay naglalakad, kitang-kita naman nila ang pilit na pagkalmot ng nilalang na yun sa kanya, ngunit nakakapagtakang hindi siya nito natatamaan. Kusa lang yung tumatagos sa kanyang katawan na parabang nasa espiritual na dimensyon ng totoong wangis ni Saul noong mga oras na yon. Pagharap nito sa kanila, buong tapang naman itong inapakan ang leeg ng nilalang hanggang sa tuluyan na itong mabali. Nang masipat nitong patay na ito, agad naman niya yung hinawakan sa paa, sabay tapon dito papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nakangiti namang nagwika si Konsolasyon sa antingero ng, "Alam ko ang mutya na yan. Hindi ba yan ang mutya ng kuko ng agila? Bibihira akong makakita ng katulad mong antingero na nagtatangan ng ganyang ka-espesyal na gamit." Pagkarinig naman ng antingero sa kanyang sinabi,
agad naman yung nagpasalamat dahil sa papuri nitong natanggap. Ayon kay Saul, ilang taon din niyang hinanap ang mutyang yon dahil mula pagkabata nasaksihan na niya ang bisa nito noong nagtatangan din ng katulad ng mutyang yon ang kanyang ama. Sa katunayan, yon ang nag-udyok sa kanya para maging isang antingero na siya namang sinunod niya ng walang pagdadalawang isip. Sa loob ng 5 taon, nagsanay itong si Saul hanggang sa lumawak na ng husto ang kanyang kaalaman. Pagkaraan pa ng 2 taon, inutusan na siya ng kanyang ama na maghanap na ng mutya na labis niyang napupusuan. Dahil sa utos nito, inabot ng 6 pang taon itong si Saul sa paghahanap sa mga kagubatan. May mga pagkakataon noong papasuko na siya pero mariin niyang pinanghawakan ang mga habilin ng kanyang ama na sa oras na mapagtagumpayan niya ito. Lahat ng paraan at hakbang na naisip niya ay kanya nang ginawa hanggang sa dumating ang puntong nakakita siya ng isang puting agila na dumapo sa isang mataas na puno. Nasa kalagitnaan yun ng gubat kung kaya't siya lamang ang nakakita rito. Umaga hanggang gabi, binantayan niya ang galaw ng ibon upang magawa niyang malaman kung anong oras siya aakyat at titigil. Halos inabot din siya ng 3 araw sa pag-akyat sa puno bago niya narating ang pinagpupugaran nito. Pagdating niya sa pugad ng agila, sakto naman ang paglapag nito sa harapan niya. Dahil dito, agad naman niya yung sinunggaban habang pilit na kinukuha sa kuko nito ang mutya. Sa kanilang pagbubuno, nabali ang sanga na yon na siyang naging sanhi upang mahulog sila sa lupa. Dagdag pa ni Saul na sa sobrang taas nito, paniguradong hindi mabubuhay ang taong mahuhulog dito. Mabuti na lang, bago pa man siya lumagpak sa lupa, nagawa na niyang makuha ang kuko ng agila. Yon ang nagligtas sa kanyang buhay sa harap ng matinding panganib. Nang maisakatuparan na niya ang nais niyang makuha, nagmadali naman siyang bumalik sa baryo para ipagamot ang malalalim niyang sugat dahil sa kuko nito. Nang mailahad ng albularyong nilapitan niya na ligtas na siya, hindi na siya nag-alangan pang umalis sa lugar na yon. Pero bago niya nilisan ang bahay nito, may ipinagtapat sa kanya ang albularyo ukol sa sikreto ng kuko ng agila. Ayon dito, sino man ang kumuha ng kukong yon, siya rin ang pumaslang sa una nitong nagtatangan. Yon ang nag-iisang rason kung bakit napakadalang ang nakakakuha ng mutya ng agila. Kapag kasi may nakita na yung bagong magmamay-ari sa kapangyarihan niya, kusa nitong papatayin ang kasalukuyan nitong nagtatangan. Isa yon sa mga sumpa ng mutya para mapanatiling nag-iisa ang gumagamit ng kapangyarihan niya. Nang marinig naman ni Saul ang sinabi nito, hindi naman niya yon pinakinggan hanggang sa siya na mismo ang nagkumpirma ng tungkol sa pagkamatay ng kanyang ama. Magmula noon, sinisi niya ang kanyang sarili kung bakit hinangad niya pang magtangan ng ganoong uri ng mutya. Kung alam niya lang na ganoon ang mangyayari, hindi niya na yon pag-iinteresan pang kunin. Subalit, sa kabila ng mga pangyayari, iniwasan niyang ilugmok ang kanyang sarili sa problema. Bagkus ang ginawa niya, gamitin yung inspirasyon para sa ikatutuwa ng kanyang amang nagmamasid sa kabilang buhay. Magmula noon, naging mahusay na antingero itong si Saul hanggang sa marinig na niya ang pagtawag ng dibino. Matapos naman nilang marinig ang kwento nito, doon nila naunawaan ang kapangyarihan nitong dumadaloy sa katawan. Naniniwala sila magiging malaki ang tulong na maibibigay nito sa kanilang grupo. Nang marinig naman ni Konsolasyon ang sinabi ng antingero, seryoso naman siya roong sumagot ng, "Kung gayon, yung ama mo rin pala ang pumatay sa kaibigan ko noon. Mahusay, hindi ko inaasahang may mas gagaling pa pala sa kanya.
Huwag kang mag-alala, Saul. Wala akong galit sa ama mo. Ganyan talaga ang takbo ng buhay. Minsan may mga pagkakataong ang sa tingin nating ating kalakasan ay siya pala ang magiging dahilan ng ating pagkalugmok. Inaasahan kita sa aking samahan. Naway, maipanalo natin ang labang ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglilibot sa baryo. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, muli na naman silang natigilan nang marinig nila ang malakas na pag-atungal ng mga hukluban. Sa puntong yon, malakas ang kutob ni Konsolasyon na nabuhay na ang asawa ni Satanas sa katawan ng babaeng bao na si Libeth. Okay, grabe, sobrang nakakapanabik yung finale. Lalo na itong dumating si Saul. Mutya ng kuko ng agila. Ito lang yung masasabi nating mutya na isa lang sa buong mundo. Bakit? Kasi nga, pinaliwanag naman kung sino yung magtatanga ng mutya na nauna, papatayin kapag nagkaroon na ng bagong magtatanga ng mutya na yon. Diba? So yun ang pinaka-consequence nun. Yun ang magiging kapalit ng pagkuha mo ng mutsyang yon. Sa sitwasyon ni Saul, siguro alam ng tatay niya na yun yung kapalit kasi nga nakuha niya. So inisip nitong tatay ni Saul na, sige, anak ko naman yung susunod na magtatangan. Magpapaubaya na ako. Okay lang na mamatay ako basta makuha to ng anak ko at hindi ng ibang tao. Sobrang galing nun. Pero doon naman sa kaibigan ni Konsolasyon, malamang isa ring dibino yon. Pero tinalo ng tatay ni Saul. Diba gaano katindi? Naku, meron kayang kwento to si Saul? Parang bigla ako nagkaroon ng interes sa tao na to. Malalaman natin yan kapag sumagot sa email ko yung nagpadala ng kwento ng asawa ni Satanas. Tingnan natin pero hindi ako sigurado. Mutya ng kuko ng agila. Sobra ako nagkaroon ng interest dito. Pero yung finale, bukas yun, kaya paabangan na lang ako. Medyo mahaba-haba yun. Di naman sobrang haba, siguro mga 30 plus minutes. Yun lang. Salamat.